Magandang gabi, Botoleños! Narito tayo ngayon sa tapat ng Botolan Integrated School kung saan makikita natin ang mga naghahanda na para sa magiging parada maya-maya lamang. At sa ngayon, puntahan natin sila at humanap tayo ng mga tao na mag-explain sa atin kung ano ang materials na ginamit nila at kung saan inspired ang kanilang mga lanterns. Ayan. Tara po! Of course, bago ang mga lanterns, narito ang Botolan Band para samahan tayo at tumutog at sumayaw para sa atin. Ayan, tara po! Ayan, dito sa mga lanterns, meron tayong 31 na entries kung saan makikita natin ang iba't ibang inspired na lanterns inspired sa skian theme. Okay? So tara, tingnan natin ang nauuna dito, ang Japan. Hello po sir, good afternoon po. Hello po. So, ito yung lantern nila. Tanungin natin kung saan inspired at kung anong recycled materials ang ginamit para makabuo ng napakaganda at kumikinang na lanterns na ito. Hello po, sir. Saan po gawa ito? Saan po inspired? Hello po, sir. Good evening po. Pwede niyo po ba kaming bigyan ng pabiyang explanation about dito sa napakagandang lantern ninyo? Gawa po ito sa mga recyclable materials na iba. Kaya po ng mga kutsara material na plastic. Yan po ginamit namin. Pati yung mga ibang mga itlog. Yan po sa gitna. Itlog po yan eh. Mga yan. At saka mga yung iba po mga sapot din po yan. Mga recyclable. Galing po sa Emirates namin. Okay. Thank you so much, sir, for that wonderful explanation. Ayan. Mag-step forward na po tayo. Tingnan naman natin yung ibang mga entries from other barangays of the Botolan. Okay, let's go. Habang nagsasalita ako dito, mga Botoleños, tingnan natin kung gaano kumikinang ang bawat entries ng ating mga kababayan sa Botolan. Ayan, ito ay entries ng galing sa iba't ibang barangay ng ating bayan. Ayan, tingnan naman natin ang entries mula sa Bangkal. Ayan, tingnan natin ang kanilang maganda at makulay na lantern. So, saan po gawa yan? Pwede po tayo magsalita habang umaandar po ang ating parada. Gawa po sa baon, tapos gawa po sa karton, tapos gawa po sa ipa, tapos po sa pilipil. Hango po sa ating ASEAN team, ano pong bansa ito? Marshall Island. Okay, it is from? Marshall Island. Okay, thank you so much, sir. You may now move forward to the parade. Ayan. So, napakaganda at makukulay ang ating mga lanterns na nandito. Tingnan pa natin ang iba pang mga entries. Ayan, tingnan natin ang Australia from... Anong barangay po ito, sir? San Juan. Barangay San Juan. Ayan, tingnan naman natin kung saan pagawa ang entry na ito mula sa bayan, ay mula sa barangay ng San Juan. Ma'am, saan po gawa ang entry na ito? Ito lang po sa barangay namin. Opo, ano pong recycled materials ang ginamit natin para mabuo ito? Meron po siya mga recycled bottles. Okay, recycled bottles. Apo. Ano pa po? Meron po silang mga yung ibang kinuha po nila sa dahon ng adakaw. Oh, so this lantern here have a material of anahaw, okay? So this is how it looks, everybody. This is made of plastic bottles and anahaw tree or leaves. Okay, thank you. To move on, let us have another entry spot from here, everybody. Ayan, meron tayong
So ito nga palang ano natin, itong theme natin ay hango sa papalapit na 33rd Asia Pacific Jamboree na gaganapin dito sa Bacolod. Ayan, maliban sa mga lanterns natin, everybody, meron tayong mga nagagandahan, mga nagagalingan ng mga musikero at musikera, mga mananayaw, para bigyang liwanag at bigyang kulay ang ating parada. Okay, simultan, let us have another entries to interview, everybody. Hello po, sir. Ito po ay entry ng anong barangay po? Mambog po. Ayan, itong entry na ito ay mula sa Mambog, sa barangay Mambog. Talangin natin kung anong materials ang ginamit para mabuo ito. Sir, ano po ang recycled materials na ginamit para mabuo ito, sir? Kawayan po. Ayan, maliban sir sa kawayan, ano po po? Ayan. So, aside sa kawayan, may mga, maraming accessories ang ginamit nila. Of course, ayan, mga bote daw po. And aside from that, of course, yung mga pailaw nila. To move on, hanap pa po tayo ng mga mag-explain kung ano at para saan at kung ano saan inspired ang kanilang mga entries. Ayan, let us have here a golden entry from what barangay po ito? Malumboy po. From Barangay Malumboy. This stunning entry with a gold theme or gold colored inspired is made from what po sa ano mga recycled materials ang ginamit po ninyo? Ito pa from ano po ito, mga sasapo, yung sa galing po sa ano po ng saging, and then po yung isolation po na ginamit namin para po hindi po kami mahirapan. And then sa mga ano po mga papel na nagamit na, na ginawa po namin ulo, especially po yung ulo po ng golden bird po na ginawa namin. Kasi kami ito po pinagkaisahan namin na karamihan po mga recycled material pong ginamit namin. Kasi medyo may kamahalan talaga pagkakasusan mo talaga siya. Yun po yung ano namin po sa India na mayaman sa kultura, mayaman sa paniniwala. Nakagaya po namin dito sa Barangay Malumboy na mayaman din po sa paniniwala at kultura. Isang golden bird na yumayakap sa kultura at paniniwala ng bansang India. Ganun din po sa amin. Kaya naniniwala namin ang isang ibon ay talagang may pagmamalaki mo at ito po yung nagsusundulo sa bansang India at ito rin po yung paniniwala namin po sa aming pong barangay sa Barangay. Okay. Okay, thank you so much, sir. So, as for his explanation po, ang golden bird ay inspired sa bansang India kung saan naniniwala sila na ang paggawa ng lantern ay talagang napakamahal. So, ayun nga, gumawa sila ng mga recycled materials upang hindi masyadong ramdam ang gastos. Tingnan naman natin ang bayan ng Paco. Ayan. Asan ang entry ng Barangay Paco? Si Kapitana ka interview. Hello po, Kapitana. So, ang entry po natin dito sa Christmas lighting ceremony ay saan po hango? Hango po sa Palau. Sa Palau. So, ano po yung mga naging preparation natin para sa parada na ito? Marami, ma'am. Iba-iba. Opo. At sino po yung mga katulong po ng ating barangay para Mga po, mga tanod, mga BHW. Okay. Iba-iba rin. Kahit hindi sila nasa barangay, tumutulong naman. Okay, we heard it loud and clear. Nasa paggawa ng ganitong mga lanterns, pagkakaisa ang nagiging puhunan ng bawat mga tao na Botolenyo kung saan sa tulong o sa tulong-tulong sa pagtutulungan ng bawat isa ay makakagawa tayo, makakapag-provide tayo ng isang output na maipagmamalaki ng ating lugar. Ayan, to move forward, hanap pa tayo. Tignan natin ang ibang mga entries pa kung saan may pagmamalaki ito ng kanilang barangay inspired sa ating ASEAN
theme for today's parade. Ayan, meron silang mga palobo dito, no? Tingnan natin, itanong natin kay Sir kung saan ba inspired at kung ano ang mga recycled materials na kanilang ginamit. Hello po, Sir. Saan po hango at ano po ang mga recycled materials na inyo pong ginamit sa paggawa po nitong napakagandang lantern na ito? Ano po yung mga recycled materials po na ginamit po ninyo para maisakatuparan ang ganitong kagandang output? Actually, wala po kami nagamit na masyadong recycled, pero naging inspiration po namin dun sa Angel is yung native costume ng Papua New Guinea. Tapos gumamit po kami ng wooden beads at dried leaves para sa kanyang headdress. Wow! So, according to Sir, medyo kukonti. Tama po ba? Ang nagamit na recycled materials dito, pero ano po yan? Naging inspiration po namin ang native costume ng Papua New Guinea. Yes, naging inspiration nila ang native costume ng Papua New Guinea. Okay. To move on again, let us have another entries. Ayan. So, this is a lantern from what barangay, sir? Danak Bunga po. This is from Barangay Danak Bunga. Let us ask these people right here kung ano po yung naging inspiration and ano yung mga recycled materials na ginamit nila para mabuo ito. Yes po? Ano po yung mga ginamit na materials? Yung egg tray na ginawa siya bulaklak po. Wow! And yung ano po yung sa South Korea po, yung flower po, ginawa po siyang cherry blossom. Wow! So that's it, no? Ang pinaka-main nagpaganda sa kanilang parol ay ang eggshell na ginawa nilang bulaklak. Egg tray, ginawa nilang bulaklak para maging isang maganda na output na nagre-represent sa South Korea. Next one, before tayo mag-proceed sa iba pang mga lanterns, ayan, tingnan natin ang mga nagagandahang binibini na sumasayaw para sa atin. Ayan, tingnan natin ang kanilang mga nagagandahang kasuotan, ayan ang mga musikero natin dito na tumutugtog upang bigyan tayo ng isang maliwanag at masayang gabi. Tara, tingnan natin ang iba pang entries, everybody. Ayan o, napakaganda ng mga entries nila, guys. Ito ay simbolo ng Pasko ay nalalapit na sa mga puso ng bawat Botolenyo. Ayan, tingnan naman natin ang Philippine-inspired lanterns na nandito, which is our country. Ayan, tingnan natin at i-appreciate natin ang ganda nitong Philippine-inspired lantern na ito. So, pwede po ba namin tanungin kung saan gawa itong Philippine lantern na ito? Doon lang po sa amin sa Confood. Paano po yung mga materials na ginamit natin, ma'am? Yung materials po na ginamit namin dyan is ano po, yung mga, ano tawag doon? Yung sharing na gold and yung sa ano, frame namin is ano yun? Steel bar. Steel bars? Sige ma'am, tuloy po. Tapos, yung para namin inspired by Barong Saya. Ayan, it is inspired by Barong at Saya of the Philippines that are the traditional na kasuotan po dito sa ating country. Yes. So, ito po ay tulong-tulong ang bawat tao. Sa anong barangay po? Barangay Paudpud. Barangay Paudpud. Thank you so much, miss. Okay, let us move on to another entry. Ayan, malapit na tayong matapos, ano? At makita nyo na kung gaano kagaganda, gaano kakukulay, at gaano nagpapakita ng liwanag ng Pasko itong mga lanterns na ating ipinapakita dito sa bayan ng Botolan. Let us see this wonderful entry from here. Can you share po the inspiration and the materials, that you have used to achieve this kind of output or lantern? Ano po yung color red po, nagre-represent po siya ng kaliskis ng Merlion, which is the strength
of every Filipino people na nirepresent ang Singapore. And Okay. itong, which is mapapansin nyo po dito yung Orchard Tree, ito po talaga yung kadalasang perfect spot, perfect destination ng Singapore. And basta taga-Baitan, lumalaban. Thank you so much po. Basta taga-Baitan, lumalaban. Ayan ang motto ng mga tao sa Baitan. At ang kanilang inspiration sa kanilang lantern ay ang Singapore tourist destination. Okay. Now, let's take a look at this huge entry from here. Meron po tayong entry number 31 from, anong inspired the country po ito, sir? Cambodia. Yes po? Cambodia. Yes, this entry right here is from Cambodia. Saan pong material galing or ang ginamit para ma-achieve po ang ganito kalaki at kagandang lantern? Sa material na plastic bottles, eggshells, and plastic spoon. Disposable spoon. Can you imagine that everyone, with the use of spoons, with the use of plastic bottles, you can achieve something like this? Na pwede natin i-recycle yung mga kalat na ikinakalat natin para mas mahirapan ang pamumuhay, of course, ng ating mga tao. Okay, and lastly, we have here an entry from what barangay po? Nakolkol. This is an entry from Barangay Nakolkol. Take a look at this circular sphere-shaped entry from what country po? It is inspired? Malaysia. This is from Malaysia. Saan po galing? Ano po ang mga materials na ginamit para ma-achieve natin ang ganitong output? Made of abakain mahogany. Okay. This last entry right here, which is the 31, is from or created from mahogany tree. Okay. Let us have another look from each of these entries po, no? So most of them, or a lot of them, or all of them are made from recycled materials. Recycled materials, excuse me po, okay, recycled materials na tinipon, at pinagtulong-tulungan ng bawat mamamayan sa Botolan para makagawa ng isang output na maipagmamalaki ng kanilang barangay. Of course, with the it is inspired by the ASEAN theme, which is a preparation for the upcoming 33rd Pacific Jamboree. Okay. Okay, let us take another glimpse of these entries, everybody. Let's take a look at them. Ayan, makikita talaga natin ang nagkikinangan, naggagandahan, at simbolo ng Kapaskuhan dito sa Botolan. This is part of the ceremony of the Pasko Habanoa 2025. Ayan, tingnan natin. Of course, these entries wouldn't be possible with the help of each person behind the success to have this wonderful outputs. Ayan, kahit gabi na, no, mga Botolenyo, kahit gabi na makikita natin, nagising ang ating mga Botolenyo dito rin sa aking gilid, kung saan talagang inaabangan, inaantay nila, na makadaan sa kanilang mga pwesto ang mga entries na ito, at upang masaksihan na rin ang successful na output or the lanterns that each barangay have created. Ayan, again po, this lantern or this Christmas lanterns, we have here 31 entries from different barangays, which are, we have here from Kapayawan, from Tampo, from Porac,
from Pangkal, from Panan, from Taupok, San Juan, we have from Carael, we have from Batolapo, we have from Mambog, and of course, Magasgis, Malumboy, Parel, Nakulkol, we have also from Binuklutan, and Paco. The next, Tanakbunga, Paco, Pinag, Tanakbunga, Belbel, Juan Bato, Morasa, Santiago, San Isidro, Paudpod, Uwawag na Blok, Palis, Villar, Burgos, San Miguel, Pangan, and Cabatuan. Ayan. Of course, aside from this, hindi natin pwedeng isantabi at baliwalain ang hard work and ang effort and of course the talent that the musikero we have here, and of course the dancers that prepared so much for this parade, for every Botoleño to experience and to witness wonderful parade that they have deserved. And of course, this wouldn't be possible with the help of the local government of Botolan, headed by our Mayor, June Omar Ebdane. Thank you so much, sir, for preparing or for the initiative that you have brought for this event to be successful. Ayan. Patuloy po pa rin na naglalakad, patuloy pa rin ang pag-andar ng ating parada. And of course, hindi natin pwedeng isantabi na mayroong mga Botolenyong nanonood at sa pagkakataon na ito, mag-interview muna tayo kung ano ang nararamdaman nila habang hinihintay at pinapanood ang ganitong klaseng event. Hello po, ma'am. Pwede po namin na malaman ang inyong nararamdaman sa parade na ito na inaabang-abangan po talaga natin. Excited kasi maganda yung mga parol. Ayan, excited daw si ma'am na mapanood yung mga parol. Ayan, si sir kaya, ano kaya nararamdaman ni sir? Ramdam na yung Pasko. Ayan, of course, with this beautiful lighting, brightening, itong mga naggagandahang parol natin talagang nagpapakita ng simoy na malapit na ang Kapaskuhan. Ayan, mula sa bata, mula sa matanda, mula sa kahit ano pang estado ng buhay na Botoleño, talagang inaabang-abangan ang Kapaskuhan. At bilang paghahanda at bilang, ano bang tawag doon? Bilang pagkunita sa araw ng Kapaskuhan, ito po ang handog ng LGU Botolan. Ayan.
4. Entry number 3, Cora. Ang simbolo ng Fiji ay hiraldikong simbolo na binubuo ng isang kalasat na hinati sa 4 na krus, isang Jorge at naging tulyo sa itaas. Sinusuporta ng 2 mandirigmang piano, isa sa bawat panig, at inapagugan isang bakat bilang corona. Entry number 3, Parol ng Pora. Entry number 4, Parol ng Bangkal. Ang makikita sa kanilang parol sa mga nangyayari sa kapaligiran at pagkabuhayan kagaya ng pangingisda, pag-aani, kasipagan at kalinisan. Entry number 3, please proceed. Huwag po tayong didikit sa entry number 4 para makita po ang kanilang parol. Entry number 4, Barangay Bangkal. Ang materyales na ginamit na tip ng softings sa ating entry number 4, Barangay Bangkal. Parol number 6, Milagro Asia. The parol sheet symbolizes combined with Indian resources readily available in their surroundings. Properly chosen to minimize waste while showcasing the richness of local materials. Parol number 7, Barangay San Juan. Parol number 8, of Carael, the Unity Blue Parol, a tribute to Vietnamese artistry. This scenic lantern is designed as a radiant celebration of Vietnamese cultural elegance and artistry, skillfully blended with Filipino form and sustainable innovation. The glow with color, the main feature is the grand flowing spiral glow, which embodies the iconic beauty of traditional Vietnamese lantern. Parol number 8, Carael. Parol number 9. Different colors are polycarbonate, lined with Christmas lights. Parol number 9, Oras Palapo. Parol number 11, the
The parole design is inspired by the vibrant festival of people festive, such as the Tasipuri Festival, that celebrate the country's cultural heritage and community spirit. Parole ng Barangay Belbel! Diretso na po tayo. Parol o Barangay Mampo. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating parole area. Known as Parol is a symbol of Filipino Christmas. Parol o Barangay Mampo symbolizes the victory of life over darkness in the barangay home and goodwill during Christmas season. The Parol or Christmas lantern in the city today is bright, colorful, and full of life. It is the most iconic symbol of the Philippines right now. Parol o Barangay Mampo. Parol o Barangay Makiskis, isang lantern na naglalarawan ng katahiyan ng isang boy salon sa Solomon Island ay isang masalimuot na salamin ng kanilang kultura, paniniwala at buhay na puno ng halagan sa espiritu na ikasan at komunidad. Parol ng Barangay Makiskis! The lantern captures the base of the river. Lantern o Parol o Barangay Mampo. Parol ng Barangay Parin. Lantern is made of indigenous material and recycled materials. The materials used, the coconut tree and shell from the sea because of Tonga is surrounded by the sea. Parol ng Barangay Parin. Parol ng Barangay Mampo. This release Narinig ako dyan. Punta ka doon kay Rolly. I-shoot mo na ba yan sa lalagyan niya para hindi mag-on yung mic or i-explain mo siya naka-out? the adorned embroidery and sculptural patterns, deep reds, blues, and golds, echo the geometry, the jewels and patterns of deep reds, blues, and golds, and the position of African artistry. Ang parol ng Barangay Pilipinas. Parol ng Barangay Paco. This Christmas lantern inspired by the Grand Duke of the Republic of Palau and the enchanting world of many experiences.